lang gugugod. Ayaw lagi. Wow, ang daming TV, tinapon. So yun, napunta kami dito sa grocery mga loves kasi meron lang si Tami mga binibili para sa kanyang burger kasi mag-barbecue daw siya ngayong Sunday dahil po nag-invite siya sa kanyang pinsan at sa asawa ng kanyang pinsan. So ngayon naghanap kami dito kung anong mabibili at naghanap din ako ng ng ating rilo, no, kasi meron akong dalawang rilo hindi ko ginagamit. So bili lang daw si Tami ng ground beef mga loves, sinamahan ko lang siya dito at yun, pagkatapos namin ditong binili mga loves, keep on watching, talagang pinagluluko si Mister o uto si Mister dito. Get the small one. Is Andrea coming? Small. So, bago natin makalimutan, kailangan natin ng partner sa ating burger. Of course, yung mga bun, no? Yung mga bread, no? Kung saan niya ilalagay ng burger, no? At pagkatapos, tapos na kami dito, finally! Tapos na kami. Right. He's planning to aalis na naman daw siya pag Sunday. When the people's come in, he's going to the shopping again. Did you get dip? Yeah. And the salsa for the other stuff to go further. Oh, okay. So, yeah. We're gonna do it in the back. Traffic, mga loves, oy. And my husband smoking is not helping. Yun, pauwi na kami, mga loves. Munti ka na kung may nasagasaan, oy. Nag-stop sa gitna. Nag-stop sa gitna. And then walang traffic. Nag-stop lang yung sasakyan. Biglang nag-stop. Mga tao talaga kapag magmaniho. Beer. Root beer, Ang dami kong tinapon na root beer sa bahay kahapon o the other day kasi nga ang dami nasisira lang, 'di ba? Kapag nasa labas bumibili, sa bahay hindi iniinom, 'di ba? Si Marian, makaon og lobster. Mahal kaayo ang iyang gusto kaunon. Special. To the people in the Philippines, si Marian ay isang prinsesa sa aking buhay. Oto man niya akong asawa o oto ba? Anyway, so katawa lamang ko ni Muhan. Oh man, so it's having a bad effect on me. I don't really drink soda. Yeah, we didn't drink soda. I don't know why suddenly you wanna I drink. just wanted something cold. Seriously. Tami! Marian! Unsa naman sa mocha, sa ako, sa mooy, sa mokhan, kaayo, ambutan, sa langaw, pilay, idat, sa okok. Ay. Wala, traffic lang po. Hun, if you say traffic one more time, What are you gonna do? 2 hours. And we, look at all traffic. Look at all traffic. Oh, look at traffic. Why is there so Did much you traffic? see the cars? Oh my God, there's a bunch of cars. Telling me how much traffic there is for 2 hours. Really? Han, pakuuta ko sa imong Yeah, anuhan. I was right. Pakuuta ko sa imong itlog, be. Pakuuta ko itlog, Han. Ayaw was right. Can I go up? Good lang, gugugod. Ayaw lagi. You get it, you get the last one, love. I don't know what you're saying. I don't know what I'm saying clearly. Traffic sa New. Look at the cars. Look at the cars is piling up, darling, in the other side. Magtapon na naman kami basura, di ba? Itapon namin yung galing sa ating kusina, yung tawag nun, microwave. So yun, itapon natin. Kasi hindi siya pwedeng maitapon lang sa basurahan, mga loves. Kailangan siyang dalhin sa lugar. Sa lugar na kung saan magkolekta ng basura. Iba kasi dito, doon sa New Rochelle, ilagay mo lang siya sa sa daanan. Yun na. May pupulot, ibinta, or This is what you do. They weigh your timbangin nila yung sasakyan. Timbangin nila yung sasakyan dito, and then may microphone dyan magsasabi, please pull up the speaker. Ganun. Okay. We're rocking like crazy here. Yeah. No flammable liquids or propane tanks.
Thank you. Oh, busy over here. Pagkatapos niyan, timbangin, paglabas namin dito, timbangin na naman yung, ay, traffic love. So, pagkatapos dito, timbangin na naman ang sasakyan kung magkaano yung nakuha. Then yun yung bayaran mo kung, What else had a microwave? yeah, this is all the garbage mga loves. So, ang daming tinatapon. Yun, microwaves dyan. Oo, diba? Tinatapon. Ang dami. Ito, sa New Rizal talaga mga loves, kapag maglagay ka ng mga basura sa gilid-gilid, mga furniture, may mag-pick up. Yung mga kailangan ng furniture na hindi maka-afford magbili, or yung mga ano, ganyan doon sa city, malapit sa Westchester area. Malapit, mga city na kasi doon mga loves. Dito kasi, iwan ko kung bakit iba dito. But anyway, traffic dito mga loves, iwan ko kung bakit. So we have to stay here and wait. We're not in a rush. We don't have a baby in the house that crying. Yan, so yan. Only my husband cries. Hey, you cry like a baby. TV mga loves, oh. Wow, ang daming TV, tinapon. Ang daming TV. Dito magtapon, oh. Dito magtapon. Ang daming basura doon, oh. Ang may-ari nito mga loves, ang may-ari po nito is kapitbahay namin yung sa harap namin. Sila po yung may... Ha? Bags are dripping coming out of that SUV. Oh, really? Yeah, it must be nasty inside that car now. So, yun, ang may-ari nito is mayaman, kapitbahay namin. At yung isang kapitbahay namin is, ano siya, brother-in-law. Hala, is that, I thought it was a really chicken. A real one. I said a plastic rooster on a pen. Lahan, go. It, close to that thing is lined up like that. Ano guys? Diba? Thank you. That's it. Let's go back up. Watch out. That's it. Are you going over there? Yeah, looking it out. You need help with them, right? No. Microwave. And secure that thing, secure that. Oh, No. let's stay. Stay? Yeah. I gotta fill this up. But I appreciate it. Thanks, I appreciate it. Yeah. You too. Oh, si Tami. Magbigay talaga si Tami ng tip. I didn't have to touch it. Ha? I didn't have to touch it. You can do that. He took it out Yeah, himself? he dragged it by the wire. Oh, he drag it and drop it? No, he threw it on the ground, but now he's dragging it by the wire. Yeah. So, day, ang baho dito. Han, it stink, han. You what? It stink. Yeah. Well, And then, now we gotta weigh the car again so I know how much weight we dumped. yeah. Pull to the speaker over there. Over And then we go there. to window and pay. Yeah. So yun mga loves, thank you so much for watching. So yun yung kalokohan ko kay Mr. no. Anyway, so ano naman si Mr. Parang go naman siya sa mga pinagagawa ko sa kanya. O diba, kahit wala siyang alam kasi nga mahirap magbisaya mga loves at mahirap itong turuan. At yun, thank you for watching at ang daming TV. So kung yung nakita natin kaninang TV, kung sa Pilipinas pa yun, kinuha pa yun mga loves. Kasi po sa talagang sa totoo lang dito, kahit okay pa, tinatapon kasi may bagong mga gamit. Ganyan po yun dito halos, no. But anyway, so dito kami sa sasakyan nagtagal kasi nga may kachika na naman si Mr. kapatid niya. So kaya yun, na-stay kami dito hanggang natapos na lang yung vlog. Thank you for watching. Ingat po kayong lahat dyan. Bye!